puntahan kami ngayong spot. Tagal-tagal na namin hindi napuntahan yon. At napakaraming unicorn doon. Kaya bibisitahin namin. Isang araw lang mga kaspero. Makapaldo lang tayo, sold na. Nandun na sila Master Dodoy at saka si Hector. At nahuli kami. At si Mr. Buddy kasama namin dito. Si Master X. Si Kuya, yung driver. Mga 1 hour to 2 hours yung biyahe natin papunta doon mga kaspero. So oras natin, bilis ng oras, alas 9 na. Dating doon alas 11. Alas 11, alas 3. Mga alas 5 uwi na kami mga kaspero para hindi kami abutin ng gabi. Start na kami ng biyahe mga kaspero. Mga kaspero, nandito na tayo sa spot at eto, medyo maganda yung visibility kaya let's go, harap tayo ng pelagic. Let's start hunting na mga kaspero. Naririnig ko na maraming nag-hunt kaya ibig sabihin mayroong mga pelagic sa lugar na ito. At ito yung unang nagpakita sa atin, isang good size na tanigi or king mackerel. Pero nung pinana natin medyo napataas yung pag-aiming kaya ayun, tinamaan pa rin pero daplis at hanggang sa nakawala mga kaspero. Pero ayos lang yan dahil marami pa namang mga pelagic dyan sa ibaba. At ito, meron ulit akong nakita na isang good size ulit na tangigi. At nandito siya sa baba at naghahunt ng mga maliliit na isda. Kaya nung tinira natin, ayun, na spine shot mga kaspero. Ayos na yung binamalo natin, isang tangigi or king mackerel mga kaspero. First fish, tangigi mga kaspero. Good size na. 2 kilo. Pwede na. Pwede naman tangigi. Kanina pa akong hindi mapakali mga kaspero dahil naririnig ko talaga yung malalaking isda na naghahunt dun sa malalim na part. Kaya yung ginawa ko, sinalubong ko yung agos at dito ako nag-abang. Nag-ambush ako dito sa 21 meters at eto nga, lumapit sa atin yung isang giant trevally. Kaya tinutok ko na yung pana sa kanya at tinira. Ayun, sampol sa pisngi. Tagos sa may hasang mga kaspero o kaya sa likod na part kaya wala nang kawala. Meron pa itong kasama doon sa likod ngunit ito yung nauna at mas malaki ito. Kaya ito na yung pinili natin mga kaspero. Pangalawang isda natin, giant trevally.
ikalawang isda natin mga kaspero. Mamaw na GT. Pero, kaya yung sinasabi ko kanina, iniisip ko pa lang. Pag tinapaan ko to, sigurado may malaking isda talaga. Kaya hindi tayo nagkakamali mga kaspero. Laki nga talaga, 2 piraso. Pagka-secured ng Gentry Valley natin, bumaba ulit ako dito. Same pa rin yung lalim, nasa 21 meters. Kung napapansin nyo, napakaraming isda mga kaspero. Unicorn fish na nakapalibot sa atin. Pero hindi agad ako pumana, gawa ng pelagic yung hinahunting natin. Ayan o, nagpaikot lang sa atin. At inamasdan ko lang sila mga kaspero dahil pag once na nagsialisan yan, ibig sabihin merong pelagic na dumating. At ito, nagsisid ulit natin. Same spot pa rin, hindi pa rin ako maalis dahil dito ko pa rin naririnig yung mga naghahunt. At hindi nga ako nagkamali, merong tangigi na dumaan sa taas ko mga kaspero. Kaya inisip ko na tirahin ko na ito dahil sayang din naman, good size na ito. At nung tinira natin sa pool, tagos hanggang likod, kaya ibig sabihin hindi na makakawala itong tangigi natin. Ito na yung pangatlong isda natin sa araw na ito, isang king mackerel. Another good size tangigi mga kaspero. Pangalawang tangigi natin. Kalagitnaan pa lang, napansin ko kaagad na merong malaking naghahunt, kaya nakita ko itong dalawang dogto tuna. Medyo may kabilisan at medyo distansya sa atin. Ngunit patuloy pa rin tayong pababa at syempre nandun na nakatutok yung pana natin para in case na lumapit, titirahin ko na ito. Dalawa silang magkasama, yung malaki talaga yung hinahan ko. Dahil yung medyo maliit, nasa harapan na natin, pwede na nating panahin yun. Pero ito talaga yung hinahan ko. At nung tinira natin, sapol na sapol, nasa tiyan. Pero good holding shot. At grabe mga kaspero, sobrang lakas talaga ng tugtutunan na ito. Hindi ko mapigilan sa ilalim. Talagang hinahatak niya yung tali natin dito sa reel. At nung kahulihan, hindi ko na nilabanan. Nilargahan ko na lang mga kaspero. Dahil medyo malalim pa naman yung pinanaan natin. Kaya mas maganda talaga na mahaba yung tali natin. More than 100 meters yung laman ng reel ko. At pagdating ko nga dito sa taas, hinila pa ako ng isdang ito mga kaspero. Nagtry ako na magpahila. At ayun, kayang-kaya akong hilahin. Grabe talaga ang lakas ng dugtutunan ito. Kaya pag maamo, mas magandang panain sa pisngi o kaya sa mata mga kaspero para hindi na makapaglaban. Dahil nang hina na ito, tiningnan ito ni Master Danny kung okay yung shaft natin, kung hindi matatanggal, at hindi naman daw, kaya ito hinila ko na at mahina na rin yung isda. Kaya sure ball na makukuha natin itong tugtutunan na napana natin. Pabo ka ba dyan? Ito pabo oh. Yung pananatol na to. Daki bed. Yung pananatol daki bed. As kung subog to pabo. Pati laway. Alright. Mga kaspiro, dugtut na. Kompleto na yung pelagic natin.
Another ambush na naman yung ginawa natin. Dito tayo sa 22 meters. At naghihintay ng pelagic na lalapit sa atin. At ito, napansin ko na isang good size na giant trevally. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito. At nung tinira natin, sapol na sapol mga kaspero. Pangalawang trevally natin sa spot na to. Dito lang ulit ako nag-drop sa unahan kung saan natin napana yung isang trevally. Meron akong nakitang isang good size na trevally na lumapit sa atin ngunit hindi dumiretso at bumalik dun sa layout. Kaya nag-ambush pa ako dito at naghintay ng kaunti. Baka merong lalapit na mas malaki sa atin mga kaspero. Tamang hintay lang tayo at pagmasdan natin yung mga galaw ng bait para malalaman natin na merong lalapit sa atin. At ayun nga, nung paglingon ko sa gilid, biglang nagsialisan itong mga triggerfish, halo-halong mga maliliit na isda. Ibig sabihin, merong mamaw or monster fish na lalapit sa atin. Kaya eto, isang mamaw nga talaga na giant trevally yung lumapit. Gusto ko sanang stone, kaso lang medyo distansya. At hindi na ako nagdalawang isip na tirahin na lang sa pisngi para hindi na makahila ng tali. Pero malakas pa rin itong trevally, nakahila pa rin ng tali. Pero hindi katulad ng tugtutuna kanina na halos ubusin yung tali natin. Pero ito, chill lang yung paghila niya, kaya sure ball na makakuha natin. Nag-alinlangan lang ako dahil nung pagkatira natin, medyo nag-bend yung shaft natin, baka maputol dahil 7mm lang yung shaft natin. At saka medyo matagal na rin yan, kaya papalitan na natin yan sa susunod pag meron na tayong budget. Buti na lang nung pagka ahon ko dito sa taas, nadala naman natin itong trevally at hindi naman naputol yung shaft natin. Pero ayan, kitang kita nyo naman na nag-bend talaga dahil sa sobrang lakas ng trevally na ito. Estimated ko nasa 20 kilos at ayun nga, nung tinimbang natin, kulang-kulang 20 kilos, 19.900 grams. So, ilang grams na lang, 20 kilos na. Pero paldo pa rin tayo dahil malalaki yung nahuli natin dito sa spot na to. Alimaw. Kulang-kulang 20 siguro to. Ayan na yung isda natin. Saglit lang. Apat na yung king cup ah. Ito pa. Grabe. Pelagic dito sa spot. Dami talaga. At nung na-secured natin yung malaking trevally natin na napana, bumalik ako dito sa spot. At kung napapansin nyo, napakaraming isda mga kaspero. Kung tutuusin, pwede ko nang panain yung mga nasa harapan ko dahil mga good size na rin yung mga unicorn. Merong malalaki dyan na umabot ng 2 kilo or 3 kilo.
pero hindi tayo pumapana gawa ng talagang malalaki yung hinahunting natin. Ito yung pagkakaiba ng spear fishing or pamamana sa mga naglalambat mga kaspero. Dahil pag nilambat ito, ubos ito mga kaspero. Walang matira. Pero sa spear fishing, pag pumana ka ng isa, isa lang yung makukuha mo. Kaya itong tinatawag na sustainable spear fishing mga kaspero. Or yung ginagawa kasi ng iba, nag-i-illegal. Dynamite fishing. Ito pag hinagisan yan ng dynamite mga kaspero, ubos yan. Walang matira yan. Wala ka nang babalikan sa susunod na dive mo dito. Pero pag pamamana o mano-mano lang, kagaya ng ginagawa namin, makapana ka ng 1 piraso o 2 piraso, solve na. Babalikan mo na naman, papana ka ulit ng isa. Talagang pa isa-isa lang yung mahuhuli natin dito mga kaspero, gamit ang pana. Kaya mas maganda talaga na pana lang yung gamitin natin. Although napakahirap at napaka-risky ng ginagawa namin or delikado, pero pasanayan na rin mga kaspero at syempre samahan na rin natin ang pag-iingat. Dahil wala na doon sa kabila, lumipat ako dito sa medyo malalim mga kaspero. Nag-drop ako dito sa 24.8 meters. Dahil dito ko narinig ulit yung mga nagahan, kaya nung pagka-drop ko dito, lumapit kaagad isang trevally na good size din. Kaya nung tinira natin, bullseye, tagos doon sa likod, kaya hindi na nakapaglaban mga kaspero. Nadagdagan pa ulit yung trevally or giant trevally natin na napana. Pang-apat na ito. GT na naman. Bullseye mga kaspero. Dahil medyo naman mahina na yung agos mga kaspero, halos nawala na rin yung mga pelagic. At eto, meron pa akong nakita na baby king mac or tangiging maliit mga kaspero. Ayan o, sobrang liit. Siguro mga 1.5 kg lang ito. At hindi ko nga pinana, gawa na sobrang liit pa nito. At dahil napakaraming unicorn doon na malalaki, yung slender, sobrang dami talaga. Ngunit merong nakahalo na isang masarap na isda at paborito ito ng ating sailor, kay Sir Abraham. Etong green jobfish or malaguno. At tinaimingan natin na tinira at ayun, sapol na sapol. Malaki na rin ito. Umabot ito ng kulang-kulang 4 na kilo.
Kaya good size na rin mga kaspero. Amo kung laway lang kung panaon, grabe ito rin eh. Wala ta kung kapanibay ng laway. Mga gabay. Wala ta kung panibay gid. Babo laway yun. Oh. Jampi. At ito na yung last na dive ko mga kaspero dahil alas 3 na ng hapon. At okay na rin yung mga nahuli natin dahil nakahuli na tayo ng malalaking isda. Kaya tumira na lang ako ng isang unicorn bago umahon at bago rin kami umuwi mga kaspero. At kung napapansin nyo, napakarami talaga. Kaya kukuha lang ako ng isa at aahon na ako sa bangka. Kaya nung tumalikod, tinira ko na. Sa pool pa rin. Tingnan nyo sa slow mo mga kaspero. Talagang likod hanggang ulo yung tama. Kaya walang kawala na itong malaking unicorn. Yung pinakamaliit na unicorn na pinapana namin halos 2 kilo mga kaspero. Dahil karamihan 2.5 hanggang 3 kilo talaga. Alright mga kaspero, uwi na tayo. Time check natin alas 3 ng hapon. Alas 3:28. At nakapala tayo ng 4 na GT. Dalawa yung good size. Tapos nakadalawang king mackerel tayo. Tsaka isang dugtot. Mga good size din. At pwede na tayong umuwi. Dahil aldo na si boss daw. Dami ding unicorn na nahuli. Ganun. Kain na tayo.
GD. Lalaki mga Giant kaspero. Rivoli. Yan na card. Isip ako ng ano, tindog. Ha? Isip sulod. Galiran? Ha? Ito ang pala ko kayo. Sakto. Yung buntot. Tsaka yung ulo. Sakto. Business na gabi yung kalabaw. Grabe yung Sinuro. Isa tong GT na to. Yung una natin yung palo. Ayan yung pugok natin. Pugok. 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 Ayan, pugok. Dugtot to na. Okay. Sold out na mga kaspero. Itong GT natin. 19.9. Mga kaspero, yung unang GT natin na napana umabot ng 13.8 kilos, tapos ito naman 19.9 kilos, itong malaki. Paldos boss. Sabing paldos. Paldos yun. May dugtutuna pa tayo. Nandito na tayo sa bahay mga kaspero. At ano oras na? Kasi nagbenta pa tayo at hindi pa naubos. Meron pang natira doon mga kaspero. So nagdala ako dito ng ulo ng napana nating dugtutuna. So ipapaksiw muna natin. Tapos bukas pwede nating gataan. Pero masarap na to sa paksiw. Eto mga kaspero, tingnan nyo. Yung ano? Alright mga kaspero, ito na yung dugtutuna natin. Ito, pinili natin yung mata. Yan, sarap nito. Kain tayo mga kaspero. Kain na tayo ng mata. So, try natin itong mata ng dugtut. Yan mga kaspero. Panalo. Masaya. Konti lang. The best yung sili. Sili mga Yung isa. grabe. Sarap ng mata. Taba. So yung masarap dito. Ito. Taba oh. Grabe. Panalo. Ay. Meron pa pala tayong
laman loob ng GT mga kaspero doon. So bukas lulutuin namin. So yun yung kakainin namin habang magbebenta kami ng natirang isda doon. Kasi meron pang dalawang trevally at saka yung mga dugto tuna na parts doon sa may buntot. May laman pa yon at saka yung red snapper na napala ni Master Dodoy. Sarap kasi yung laman loob nun. Parang buffet style. Tapos maanghang. Panalo. Ayan mga kaspero, buto-buto na lang natira. Sarap talaga ng mata ng dugtot. Ayan, kaya pag pumapaan na ako tapos hinihiwa or sinaslice mga kaspero, talagang inuuwi ko yung mata, yung ulo niya. You know. Ayan, wala. Itong chicken, ayan, hindi ako kumain ng chicken. Kumain ako ng dugtot, mas masarap. So hanggang dyan lang muna yung video natin ngayon at papakita ko pa sa inyo bukas yung mga natirang isda doon at ibebenta pa namin. Yan mga kaspero, yung natira nating isda, ibebenta pa. Nag-slice na kami ng unicorn. Ito yung red bass na nga pala ni Master Dodoy. Jugfish. Meron pa dito. Yan o, may king mac pa. Ayan yung natirang isda natin kahapon or kagabi na binibenta natin. Marami-rami pa. Siguro mga nasa 20 megit pa to mga kaspero. Ayan. Mag-iihaw pa si Master Dodoy ng unicorn. Sarap niyan. Pangalmusal. Ayan nga po eh. Tapos sila tamang tambay lang. Wala pang halos bumibili. Wala pang tao. Malapit na maluto yung inihaw natin mga kaspero. Unicorn at saka yung dugtot natin lumalaban. Laban talaga, lumalaban eh. Ayan yung sitwasyon namin habang nagbebenta ay nag-iihaw. Ating pananghalian. Ito yung laman loob ng GT na sinabi ko kagabi mga kaspero. Tapos nag-ihaw ng unicorn. May gamot sa lagnat. Kain na tayo. Bisi-bisihan yung mga spero at saka mga spera. Kanya-kanyang kuha lang. Ayan, kain lang. Kain lang hanggat gusto nyo. Yan, kumakain na sila mga kaspero. Kanya-kanyang subo. At hanggang dito na lang yung ating video ngayong araw mga kaspero. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. At yung isda natin, ubos na rin at kumita naman kami ng halos 13,000. So dinivide namin yun sa 6 kami. Pito pala. So umabot din kami ng 2,500 each. Kaya maraming salamat mga kaspero. See you on my next video.